Hello, good afternoon to everyone. No? Welcome back my channel. Wow, bisunog man jud dayon ni madam. Of course, madam. What if mamatay ko ugma? Di na ko masuot. Di mapahinguslan, piste. Hello, good afternoon to everyone. No? Welcome back my channel. So, naan dito sa Outlet Mall na ang mga social divino nagpahipi na tanawa nag-shopping gid ang mga gwapa. Tanawa si Eva niya si Madam Wakwak tanawa. Mga sosyaleran pala. Mo siya na. Apir ta, pero Oo, magapir ni apir tayo. Tanawa, oo. So nag-shopping gid sila. Oh. Mo ni si Madam Wakwak. Ang social na sa to Madam. Ang kuan, ang pobreng milyonaryo. Oo. Mo ni siya gitawag si Pobreng Madam. milyonaryo Oh, at pobre. barata. Hello everybody, every all. Wala na ito pa. Magapir ta, madam. Ito na mga shoes ni I know. shopping gid. Lami kaayo tamak-tamakan kay gaan kaayo mga iring banbanon, no? Basig na pa ni siya, extra na price. So ayan na guys, mauli si Iring Banbanon. Ang among sponsor for today. Wala gid ni mga kwarta, pero thank God na si Iring Banbanon. May nakabalbal siya Naggabi gabi. yesterday. Customer siya, nisapi siya og 3,000 dirhams, 1 hour lang. Oo. So, mauna iyaming palitan og sapatos. Mag-apir ta, madam. Apir tayo. So, ay, wow! There's white, so, but I like this color. Yes. Nindot ang Apir tayo. dirty white, Madam. I like the dirty It's white. like ano? This one? I So, said beige. This is like it's a beige color. It's beautiful, no? And the sole, it's really nice. Yes. The sole is so nice, So like your nice. sole. Yeah. Ayan. Perfect Madam, kay apir ta, madam. color. Apir tayo. Perfect kay color So, ang bakit? combination. Ay, Bagay sa nang gisulob, no? Look at the outfit of the two ladies here, no? The outfit is bagay kaayo ang kuan nila ang shoes. Grabe ka comfy. See? Ganito sa mahala sa Ako si Christy, Madam di Wakwa. ma-afford. May nalang gani kay na mong sponsorship. May nalang gani kay na itong sponsor. Mga sponsored in town. Sponsored by Liki-Liki. Oo. Wala ay mahal kay siya. Wala pa ko kapalit og sapatos na anig ka mahal. So dapat mag-try na ka, Madam. Kaya ako ba'y mo palit ang duha? Balik Oh ka my diri God. madam, yung Oo. paligdaan. Yeah. So nindot kaayo. Kailangan ko Comfortable pang uniform. kaayo ang shoes, ang gaan. Pinag-assist sa inyo, ma'am? Madam yung secure. Madam, wala na ni discount. Lang. Sige po, ano yun? May So may discount ba, Madam? Discounted na siya. 1,100 yun. Wala So na. imagine the Wala na. price is 1,000, so discount 1,190. 40%. Hindi ako nagkakamali. Wala nang extra, madam. Oh, wala kayo. So bagay kay suot ninyo kay Wala kayo nagkuan man mo. Ma'am, pag nag-original ay pag nag-stock discount ito ma'am, 30% lang. Sa original price, mas palo ka. Hindi sa stock na additional dito sa No, there's no additional po. Back to normal price. Bisaya ka? Bisaya ka? Konti lang mo. Ah. Sa mga stock kasi minsan eh. Ah. Oh, ayan oh. So ito, Tayo, so makitang ulo ko. Manis Madam Wakwak. Hi. Hi. So nakabisita Hello ka sa sa vlog. floating restaurant ni Madam Wakwak? Hindi pa. Adto jud kanina tag-iya ay. Ha? Nang tag-iya. Ay, yung saba kay... Oh, sorry. Ay, yung saba kay, di na taka-discount ni madam. Madam. Ma'am ha? Pagdating ng mga anak Madam, ko dito, ha? wala madam. Ma-celebrate. Ito lang madam, ang aming sponsor. Ma-celebrate ako doon ha. Sige, punta ka Wait, kasi madam. birthday mo kailan? Hindi, birthday ng anak ko. Baka dito siya nag Uy, ano mo? Wow, Madam. sige na madam para magpa-decorate Sana. tayo. Oo. Kailan ba? number mo. Yes. Kailan ba? Malapit na. So ito, nag-shopping na Dapat kami. punta na. So may mga choices kanina si Madam, ito ang sinaping niya. Mga sapatos, sa mga slipper, sa Crocs. Bumili si Madam para sa mga... Oo, so... Sports ano? Yung Ito, nag-shopping para sa mga
Halos 1,200 din. Kids. Oo, maganda. Ito lang yung chinek ko doon. Ayan na, Kasi wala ano na. lang, nasa 400. May size ka ba? Yung nakuha pa? Ewan ko kasi Wala bigay na ng akong Guardian. size na. Dalawa na lang yata. Meron ako nito. Nice kayo, no? Nice kaayo, madam. Bigay kang calling card ha. Pila na siya ya? 565. 2009. Oh my God. Prada. Grabe talaga. Grabe. Thank you so much, sponsor. Grabe kayo. Mga iring banbano ng shopping. Ano ha? Pila man itong dito sa Picas, sa sunglasses. Gamay nag-diferensya. Pero diri ba ito barato? Ano sila o? Tanawa. Tanawa. Ito madamas mo. Liki. Pagay kaayo. 62. Yeah. Kasi gusto ko sana 62 na ganito. 58. Walang ganun. And then, nice kayo. Nakakala. 58 lang talaga. Grabe si Madam Mocha ko si Eva. Nag-shopping din ang dupa. Shopping to the highest level. Oh, hindi mo naman. Clothing. Mas mahal. Mas mahal siya. Yung pinakamahal 2,090. Saan mo nga makita yung 60 something? Dito. 50. Na. Liki ka na siya ya. Ito lang yung 60. Prada. Diba? So pila ya? Maldita kay kay. Kat kuan man. Ganahan kay ko ani. Kat kuan na siya ya. Kat ay. Ganahan. Kang Madam is Masa design anak Madam? Wakok ay. Wakwak ay mo na siya gitawag nga wakwak ay. Wakok ay. So shopping mo og eyeglasses ari lang mo diri. Ano mo na Kay 50% off pa? naagid sila yung 50 to Ano? 50% discount all Walang brand ang to? selected items lang. Ano mo, babe? Meron akong ganito eh. Ito na si Madam Eva. So, Exactly the same. kung saan na siya nga ako ang brand, Madam? Bakit ang mahal na ng bangga? Fendi. So, lahat kay na siya. Pero bagay, no? Kung Madam, ano siya, ganun siya, Madam mo. Ha? Maganda talaga yung offer nila dyan. Nakapalit din si Madam og sa iyang paborito nga 1976. sunglasses, no? Ay, buak ang show, tanawa. Asli. Mga iring banbano, tanawa. Lili adayo. Thank you so much sa akong sponsor. Ang iring banbanon ang iyang kita sa iyang YouTube. Oo. Iya dyan gidonate na ako. Correct. Muna siya, gidunit na ako, gipapalitan ako siya og sunglasses, mga iring banbano. Thank you so much. Ikaw hatag sa kwarta ka iyong Oo. pangbayad. Pila man ni? Thank you. Ako nang gibayad. Cash. Oo, cash na siya, ha? Diligid sila mo. Diligid sila mo dawat. Diligid sila mo dawat og ano. Kanang Credit card. credit card. So cash good ang gibayad na mo. Thank you, So yan, thank you so much sa sponsor. Wow. Yan, Thank you yan. so much. Thank you. Grabe siya, oh, Chloe. Chloe kaayo. Iba talaga. At hindi to fake, ha? Hindi siya from the UK. United Kerama. It's from... Oh, Oh my it's... God. Oh, wow. It's a yes for me. Yes. Thank you, Eric Yes. Banbano. Salamat sa imong nahada. Salamat kagabi. kaayo. Yes. Kay, nice kayo. So thank you so much. Thank you. Nice, madam. Thank you, madam. So salamat po. Shout Thank out you. kay madam, kay iya Oo. akong gitagaan og 80% discount. Yeah, perfect. Thank you. Bye, everyone. 135 lang. Thank you so much. Grabe siya, oh. Thank Wow, gisulo magjudayo ni madam. Of course, madam. What if mamatay ko ugma? Di na ako masuot. Di mapahinmuslan. Piste. Thank you so much sa sponsor, Eric Banbano. Buak kayo. Grabe buak, no?
Nice Sa'yo kaayo. nabuak ang lubot ni Erwin. Chloe. Yes. Grabe Oh. ka sosyalin. O, diba? Matagal ko ng pangarap to. Salamat sa pagpaunlak sa aking pangarap. Thank you so much. Nice kaayo. Yes. Yeah, okay. Thank you. Asalat. Hi everyone. So, naabot namin sa Madam no, sa restaurant ni Madam. Sumuna siya. Hello everybody, everyone. Oh. Sumusod nami. So welcome sa Authentic Restaurant Angel dito sa Madam Wakwak. Kaya unang tanong na ako. Aray ko. Kain ko na yung restaurant. Magdala na lang po. So, may cancel na ang order ni Iva o Madam Wakwak kay na eggplant, na gusto. Wakwak, na eggplant, kung na ay bakang humba. Ibang baka. Thank you for watching my YouTube channel. And thank you, Oh Ering my God. Banbanon. You're the best.